this is Heidie-Fernandez, your virtual assistant for today. And for today's video, ang ating pag-uusapan ay how to create portfolio bilang isang virtual assistant nang walang gastos. Bakit kailangan natin ng mga portfolio page or website? Mag-visual na tayo mga beshi. Ito ang pinaka-effective to communicate your thoughts or your message sa iyong audience. So, ang iyong strategy para i-present ang iyong portfolio ay napaka-importante. Tingin ko may iba't ibang paraan on how to present yourself sa isang kliyente. Yung naiisip ko lang ay portfolio, tapos i-insert mo yung resume mo, or resume, tapos i-insert mo yung portfolio. Kung ano man yung pipiliin mo sa dalawa na ito, importante pa rin na meron kang portfolio to present yourself visually. Kaunting trivia lang mga beshi, according to mothocms.com, visual information can be processed 60,000 times faster than text and is easier to remember. Researchers say that people tend to remember only 20% of what they read, while 37% of the population are visual learners. It simply means they tend to perceive visual information like images or infographics better than text or audio. All that represents that visual means of communication is much better for the internet. I think this is better than resume. Mas maganda ito sa pangkaraniwang resume lang. And then, second, yung websites kasi ay maaaring or mas interactive kesa sa isang Google Drive or Google Documents or isang PDF. Ang websites ay pwedeng maging interactive, not pwede, pero talagang interactive wherein pwede mong ilagay yung iyong mga click to action. At another part of your CTA can be, halimbawa gumawa ka na ng mga e-book, pwede mong ilagay yan as part of your CTAs para makita nila yung iyong capacity bilang isang virtual assistant. Eto na siguro yung pinakamagandang way on how to market yourself. Kasi yung, di ba, ang job hunting ay parang you're trying to sell yung iyong skills at ang iyong talents. Palagay ko yung pagkakaroon ng portfolio, yung pinakamagandang paraan kung paano mo ibenta yung iyong talents at ang iyong skills. So, paano na natin sisimulan yung ating portfolio nang walang gastos? Again, maraming websites o maraming resources online ang pwede mong gamitin, walang bayad, ito ay for free, na pwede mong gamitin para sa iyong portfolio. So, magbibigay lang ako ng top 10 na naiisip ko right now para magamit mo sa iyong portfolio creation. Weebly, Wix, Squarespace, Canva, blogspot.com, wordpress.com, Behance, Tumblr, Jimdo. So, ito lang yung mga top websites na naiisip ko for now na libre na pwede mong i-access kung saan pwede mo nang ma-layout yung iyong portfolio. So, ano ba yung mga kailangan mong i-include sa iyong portfolio? Number 1 on my list sa akin ay yung table of contents. Tingin ko maganda na lagyan mo ng table of contents ang iyong portfolio. Number 2 ay yung tagline, yung tinatawag na tagline. Sa akin, importante yon. Halimbawa, ng tagline na naiisip ko ay ikaw ay isang Amazon Virtual Assistant. So, ilagay mo ikaw ay isang Amazon Virtual Assistant. O kaya ikaw ay isang Virtual Assistant na nagpo-focus sa mga short-term rentals. Ilagay mo na ikaw ay isang short-term rental specialist. O kaya ikaw ay isang SEO specialist. So, ilagay mo yung tagline na nagmamatch sa iyong talent
at sa iyong skills. Brief biography na very brief lang ng biography ng iyong pagiging isang virtual assistant. Contact information. So, napaka-importante na merong contact information at ang suggest ko rin is for you to put yung mga social media handles mo kasi para makita ng client mo kung ano yung mga activities mo inside those social media handles. And then, yung iyong resume. So, ilagay mo yung link ng iyong resume dyan sa iyong portfolio. List of reference. O ito yung iyong mga testimonials na nakuha mo na from your past clients. Include names, contact information, include website as well. Maganda rin na i-layout mo sa iyong portfolio yung iyong mga previous work. Halimbawa, nag-create ka ng website. So, include mo rin doon yung mga websites na nagawa mo na o kaya you are doing blogs. Ilagay mo yung mga blogs na nagawa mo na for your clients bilang parang layout ng sample ng iyong work. Sa aking next video, I will walk you through the process of creating it from scratch. Papakita ko kung paano natin i-layout yung ating portfolio. Good luck and thank you for watching. Please like, share, and subscribe.